na. Mga batibay dyan. Japanot. So today we're going to Minalungaw. Let's see. Pwede kayo, maluwag. Kahit 20 po pwede. 2,000 naman. Yung kwarto, 1,000 naman. Yung box na? Oo. Di pwede nga pa? Pwede rin, kaya maglalakad sa ibaba. Oo. Mag-overnight? Ha? Utang ko mo. Ako kutang mo. Kala ko mag-overnight. Oo, 50. Sige nga. Provide na ko ba dito? Sige nga, pumunta ako ba? So guys, dito na tayo sa Minalungaw. So overnight tayo. Nang di inasahan. Yun. Sama ko si my loves Maki and Gina. So yan. So kasi nangyari, umalis kami ng 2 PM tapos nakarating kami dito ng 5:15. Kaya naisipan na namin na mag overnight na lang kasi sayang yung biyahe para masulit. So yung cottage namin 1-3. May video okay. Tapos yung 50 per head. So apat kami. So 200. Bale 1.5 lahat. Overnight. So ito po yung cottage natin for tonight. Yan. Kahit mag-video ka ng malakas, okay lang kasi wala tayong kapitbahay. Yan. So dito kami nag-park sa harapan. So yun guys, gabi na. So bukas mabahabang adventure pa bukas. Good morning guys. So umaga na. Tingnan natin yung view dito sa taas. So yung sama natin, Kimco siya, ang laki. Ano yan? Exciting.
X-Town pala. X-Town 300. Wow, China oil. Tapos sa atin yung IMAX natin. IMAX man. Si Doggy. Morning, Doggy. Hey, Doggy. Good morning. Ay, nagulat. So, dito yung view deck nila. Ayun guys, tara na. Punta na tayo sa ilog. Let's see. Ayun guys, baba na tayo mga guys. Mga chong. Mga chonggo. Bayan go. Pasay dyan eh. Ito di ako gawang pantin. Gawa yung daan natin. Bagong gawa yung hagdanan. Nice. May puset, may bangus. Okay po. Magre-rent po kami na life vest. Eh, 30 lang pala. 30. Pumunta na kayo ng Manalunga. Dito kayo maglakad. Okay. Ayun guys, dito na tayo sa Balsang Cottage. Lamig! Uy, may isda oh! Kanina yung danog? Lamig ng tubig. So doon, bawal daw po mag-swimming doon kasi may nangunguha ng pogi. Sarap! Oh, syempre mapali. Anod na ako. Ay, magpakita kita kayo magpalagusgusa mo. Ne. Na tayo. Lakad muna tayo doon. Tapos mapapatagusgus tayo. Paru G. Paru G. Ayun, paru. Swimming yung baby. Swimming ang baby. So, punta tayo doon. Tapos magpapaanod tayo sa tubig. Let's G. Todo na to. Yung kamay, yung pa. Injury. Lamig. Papalit ka rin mga Dito namin sa safe na area. Papagos na kami. Isa na lang. Looking for ano ka pare? Nawala yung chill. Lalim! Malalim siya dito.
Beat the heat. Ala, tinang bato, abot ka na. Ay, mababaw. Ito yung part na malalam kung Magpantata ba ka rin? Island hopping na. Malo yun. Sila na kasing kahit yung permit ng tingit. Yan, dapat kukulang niya 30 minutes. Yun guys, punta tayo sa hanging bridge. SG. So yun guys. So makita nyo dito, maganda yung view. Maganda na yung view, mga rock formation. Lapit pa tayo. Ayun guys. So packet na kami sa hanging bridge. Boy, ingat ka boy kanyo. Tulog na. Sulgal ka. Tara na boy. Ay, pwede. Pabilis na rin pala mag-try na, charge niya. Mabilis siya rin malubat. Kahit isusuot na natin ang life jacket bago ang lahat. Yung mga di marunong lumangoy. Yan. Ay, kasi kita may sabat. Bawal natin. Tara. Yun, tara, let's go. Si bebe. Yun guys, dito na tayo sa hanging bridge. Oh my god. Ito, takot eh. Takot sa heights eh. Pero let's G. Gumagalami. Sarap. Gumagalami. Uy, may gagalo. Ate mo rin palang matalote king dulo. Wow. So ito yung view dito Itong getang dulo. sa ano, mga rock formation. Geta din ah. Picture na. Picture mo na, picture. Tumatalon sila. Galing lumangoy niya. Ano yung kukla ka rin? Yan, mismo? So nirang lundo. Nilako ko takot. Lawrence, sabi lang sa'yo. Tugali ng kawit ako. Lawrence, sabi ako sa'yo. Sige. What? Ay, sinulang ko! Ano, ako nakakatalon. Hey guys, dito tayo sa loob ng Minalinaw River Park. Katuno rin mga ragul, mag-gitna ka to. Ano kalalam na? Gitna boy, gitna. Hindi naman makaing dalo. Ah, oy, tating tao ka. Sige na. O diba? Tatakot. Kuling nga lang kaya, beta. Magpakay ka ang palutang ka. Hello guys, thank you for watching.